Yun, gandang araw na naman pare ko eh. Tuloy na natin yung paggawa ng ating banso. Kasi dumating na yung shafting na hinihintay natin, kaya magagawa na natin yung drive wheel ng ating ginagawang lagari o tistisan. Okay, umpisa na natin ulit. Yun pare ko, ito na yung itsura ng ating drive wheel pagkagaling doon sa tornuhan sa machine shop. Ganyan siya, dalawa, magkalaban siya. Ito yung sa taas, ito yung sa taas, at ito naman yung kasama ng motor, ng electric motor. Ito yung wala lang, kalaban lang siya, wala naman siyang ano, siya lang yung para lang umikot yung talim. At ito yung pinaka importante, siya yung magpapaikot dun sa talim natin. Ang gagawin pala natin ngayon, ito yung para dito naman kakabitan nito, kasi ito yari na yung kakabitan niya nito. Ito naman yung kalaban sa taas. Ito yun pare ko yun. Yan natin ang patibay. Patibayin na lang natin yan, tapos ilalagay natin dito sa taas. Ayun, gawin na natin. Ayan na pare ko yung kinalabasan. Ganyan siya.
Ayan na pare ko yun. Siya yung taas. Ito na yung taas ng ating susunod naman natin gagawin ay yung plataforma ng pillow block sa taas. Kaya pala yan may slot na ganyan pare ko, adjustment yan. Para pag luluwagan mo yung banso blade, yung talim niya pag luluwagan, para palitan halimbawa o di kaya ihasain. Ayan ang pag-adjust niya. Siya yung bababa, tataas para makuha natin yung talim. Ayan. Ilagyan ko na rin siya ng bracing para hindi malaglag. Ayan pa. Kailangan na lang yung lamesa at saka yung gagawin naman natin ngayon na yung plataforma nung ito pare ko yun. Yan. Ito, nalagyan natin ng palapatan yan. Papalapatin natin dito. Di sa taas. Pakante na yan. Lalagyan natin yan ng plataforma. Yun pare ko, natapos na nating i-prepare yung ating plataforma no drive wheel. Kaya kakabit na natin utay-utay. Ito, kakabit na natin to. Pati yung electric motor, kakabit na natin dito. Try natin kung gagana. Bawat sandali lang. Tuh, bila. Bila. Ano, kabila naman.
Ay, nasira yung ano. Nabasag, sayang. Malaki pa. Ito yung utak. No. Ba't ka nakalanta? Ay, talbo. Ay, talbo. Dito, isa na po. Ang gusto mo. Here. Okay na. Tapos na? Yun, pare ko, ngayon naman, yung adjustment naman ng ating blade. Yun naman ang kakabit natin, yung adjuster. Ayan. Yan ang magiging adjuster niya. Pag inikitan mo siya sa taas, tapos maglalak na siya dito. Ilalak na lang natin dito. Ayan yung lock niya. Luluwagan pag sa taas, tapos hikitan niya ang tornilyo na yan. Aangat na itong talim. Ay, ito pala, aangat na yan. Mahihikit na yung talim. Okay?